Hello po mga ma'am, sir. Ito po yung makina natin na brother. Ngayon po ay nagiging diferensya nito. Yung mga ganito po ay ayaw po mag-pick up ng sinulit sa ilalim yan. No? Makikita niyo naman po. Ayan. Tapos ngayon po, i-repair po natin para po may matutunan kayo kahit paano, kahit kunti. Baka nangyayari din sa makina nyo. Pwede nyo rin po itong matutunan. Ito po, nasa lahat. Ito, baklasin ko na lang po. Pakita ko na lang po sa inyo. Yan po, babaklasin ko po to para makita niyo po yung pinakaloob din. May matutunan din kayo kahit paano. Ano po, dito ako magbabaklas sa ilalim. Para makita niyo kung bakit tayo siya mag-pick up ng sinulid. Tanggalin po natin. Po. Kaya hindi po nagpipick up siya ng sinulid dahil masyadong malayo po. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan o. Kitang-kita niyo naman po yung sa karayom ayaw siya mag-pick up doon sa yung pinakahuka. Hindi niya naabot yung karayom or sinulid. Bago umangat po ay hindi niya nakukuha. Ngayon po, tutuloy-tuloy po natin. Medyo putulin ko yung camera sa loob naman tayo kasi para hindi masyado mapahaba. Yan. Baklasin ko na po siya. Ingat lang po, kailangan sa pagbubukas kasi may mga sariling lock po yan para hindi po magkandabali. Yan. Kailangan po maingat tayo sa pagbaklas. Kasi pag hindi po tayo naging maingat, pwede po magka-problema lalo pag sauli nyo dito sa makina nito, pag sauli sa mga cover. Dahil magkakabali-bali po yung mga lock niya. Yan, may mga lock siya. Yan. Ayan po, mga lock niya. Mayroon din dito, kaya po maingat. Kailangan po sa pagbaklas. Po. Ayan po, makita niyo naman po. Ayan, makita niyo naman po ang layo-layo doon yung karayo mo. Ayan. Ayan o. Hindi talaga makukuha yung sinulid dahil masyadong malayo. Ang gagawin po natin, hanapin muna natin kung saan yung may maluwag. Ayan. Para maayos natin. Kasi yun ang pinakaunang gagawin natin. Ngayon po, ang mangyayari po dito po ako mag-screw para maano ko siya. May gear po rito na bakal. Yun po ang luluwagan ko para isit ko rito. Yan po. Pakita ko na lang sa inyo. Ang ginagamit po dyan na screw ay Allen wrench po. O yung
katulad po nito. Yung mga ganito. Yan. Kailangan may sizing po yan. Nakatumbas yung sukat noon. Ayan po, magluluwag na po ako dito. Nandito po, makikita niyo naman po dito yung tornilyoan. Dito. Ayan. Ay. Ibig sabihin, maluwag na. Kulang na lang ang pihit. Ayan. Ayan po. Ayan, maluwag na. Kaya dito na lang po ako timing. Ito po ay sisit nyo na lang po. Kailangan po ay nakatumbok lang po mismo doon sa yan. Dito po nakatapat to, nakagilid siya. Itama lang po yung hook niya. Ayan, makita nyo naman po. Dapat po ganyan yung pagkalagay sa pinaka-hook. Yan, pag nasa gilid to kasing karayom, yan o. Tama lang po. Kaya pag kayo po, titingnan nyo na lang po. Yan o, yan. I-push ko muna para mahigpitan ko ulit yung Yan po, inihigpitan ko na. Ngayon, para makita ko po yung tahin niya, lalagyan ko muna ng sinulid para ma-testing ko kung pumipick up na siya bago ko pasok yung mga ibang pisa. Lagyan ko muna ng sinulid para po hindi baklas ng baklas, kasi pag pinano mo po, babaklas ka ulit ng babaklas, kaya mahirap po pagka ganun. Ito temporary lang muna to para malaman ko lang kung pumipick up na siya. Ayan. Lagay ko muna yung middle plate para malaman ko kung pumipick up. Kailangan po pag testing nyo nakasalpak to, kasi pag hindi rin to nakasalpak, hindi nyo malalaman dahil tumatabing yung yung pinaka sinulid, ibang pinupuntahan yan. Ngayon pumipick up na siya. Ang ganda ng pick up. Ayan kita nyo naman, sumasabit na. Ayan, tanggalin ko na lang para makita nyo. Ayan. Ayan po. Nandito na yung sinulid. Pumikap na siya. Yun, pumibitaw na. Ayan. Ngayon po, naman po natin. I-symbol ko naman yung iba. Hindi po, kaya po inaano ko yung video. Sinishort ko lang kasi para po paiksi yung video natin dahil hindi po ako gaano marunong mag-edit. Yan. Ngayon po, maglangis na lang po ako para matahin na natin. Nahigpitan ko na yung dapat higpitan, yung mga pinanluwagan ko kanina. Ito po, ang mga nilalangisan lang po, yung mga pinaka-join lang po. Wag pong bagsakan ng langis yung mga belt o kaya yung mga ibang parte po ng mga pisa niya. Ayan. Ayan, nakikita niyo naman po, napakaganda pong makina. Ayan. Ngayon po, nalagay po natin yung cover natin. Ngayon, ilalagay po natin unti-unti yung mga pisa niya, katulad yung sa ilalim.
Yan, yung pinakababingkis. Ito po, ang paglagay nito ay nakaganyan lang. Napakadali lang po kabit yan. Yan. Ito po, titingnan nyo rin minsan. Kasi minsan, pag marumi ito, pwede po maging dahilan ng nagkukulubot yung tila. Sinulid. Ayan. Langisan nyo yan. Matatanggal din naman po yan. Pati ito. Kasi yung sa ngipin yan. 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 Yung pagangat ito. Lalangisan nyo din po yan. Ngayon po, ilalagay ko na yung pinakatakip niya. Para magamit na po natin. Atisting natin. Ito simpleng ano lang po. Demo lang po. Para may makukuha po kayo kahit kunting kaalaman po. Hindi po natin kakayaman yung mga ganitong trabaho. Kung mga kunting diferensya po, pwede po yung matutunan. Sa may mga katanungan po, pwede po na lang siya magtanong sa aking Facebook o kaya dito sa my YouTube. Pwede po, pag sa Facebook po ay pwede ko po may turo sa inyo ng video call. Yan. Para hindi po kayo mahirapan. Yan po. Mga simpleng pamamaraan lang po tayo. Hindi ko muna po i-coverin sa ulo para nakikita nyo na maayos kung paano lagyan ng sinulid o kaya ano. Ayan. Ayan po. Ngayon gagamitin ko po yung malaking sinulid. Dito ko na lang po siya ilalagay sa baba po. Ayan. Para nakikita po siya na maayos. Kasi pag yung maliit po, hindi makita doon sa sinulid na tilang gagamitin ko dahil kulay itim. Saksak ko na lang po. Makita nyo na. Ayan po. Power. Tapos ganito po yung paglagay ng sinulid. May instruction naman po yan. Susundan nyo na lang. Pag kagaling dito, ganun. Tapos akyat. Mayroon siyang 3 shooter. Yan. Yung sa ibaba rin naman, mayroon din ano siya yun. Nagtuturo sa inyo yung guide niya, pinaka-guide niya. Yan. Ngayon po, pick upin natin yung sinulid sa ilalim. Kung napipick up yan po, napick up na po. Yan. Ganda na, pick up. Yan po, itahi po natin para makita niyo naman po kung totoo pong nagawa, na-repair o hindi. Ito ay malaking problema na rin to ng makina. Kasi maraming technician po wala silang alam sa mga ganito kung saan nila susundutin yung mga ganitong problema ng makina. Yan po. Sa akin po, tinuturo ko lang po yung mga ibang kaalaman ko para po kahit paano po makatulong sa inyo, lalong-lalo na po yung sa mga malalayo. Yan. Ito po, nandito po yung pinaka-speed niya kung gusto natin mabilis. Yan. Ito po yung atras sa bante. Yan. Yan po. Yan. Makita niyo na po yung tahi niya. Maganda na po yung tahi. Yung ganito medyo maluwag po, higpitan nyo na lang dito. Yan, ilagay nyo sa tamang tensyon. Yan. Napakasimple lang po. Yan. Ngayon gamitin natin yung sigsag niya para makita natin kung perfect ba yung sigsag o hindi. Kasi minsan po maganda po sa straight. Pagdating po sa sigsag, hindi na po siya tatahi. O kaya naglalaktaw. Ibig sabihin, pagka ganun, ay hindi tama yung pagka-timing po. Yan. Napakaganda po niya. Yan po. Yan. Lahat po ng stitches sa ngayon, nakukuha na po. Yan. Kasi pag kinuha na po yung zigzag, okay na po niya siya lahat. Ganda na po. Maraming salamat po.
Sana po ay matutunan nyo kahit paunti-unti na lang po yung ating mga tinuturo sa inyo. Po, i-like nyo na lang po yung ano ko. Para sakali po may mga katanungan po or ano, i-follow nyo para may mga sa mga bago kong video, update po kayo. Maraming salamat po.